Hello mga manay! Good morning, good morning, good morning sa inyong lahat! So, andito ako ngayon sa likod ng bahay namin kasi yung mister ko umuwi na kasi day off niya. So, ayan, natapos na din siyang nagpakain ng aming mga alaga. So, mga manay, bago po natin simulan ng araw na ito, sa mga bago pa pala sa aking YouTube channel, please subscribe my YouTube channel, mga manay, and click the notification bell para updated din kayo sa aking next video. Ayun, mga manay, ipapakita ko sa inyo kung gaano na talaga kalaki yung mga manok, mga alagang manok namin. So, ayan, hindi ko na kasi kayo na-update dito. So, ayan, mahal ko, pakibukas ng pinto. Charot, ay, nakatagalog para lugar ko, eh. So, ayan, kasi social kasi itong ano namin, mga manay, pinto, yung bato, nilalagay lang dito para masiradaan ba, ayan. So, ayan, super lucky na talaga nila, mga manay. Hindi ko akalain na ganito sila kalaki. Ayan, hindi ko akalain na ganito para sila lalaki kasi ibang... Ano kasi to, ibang uri ng manok. Kusa gani ni siya, Caps? Ha? RIR. Ano sa mana? Rhode Island Red. Rhode Island Red. So, kakaibang uri ng manok ito, mga manay. So, parang... So, ayan din yung mga piso, mga manay. Bagong pisa din, mga manay. Ayan. Diba dati ay pinakita ko sa inyo yung mga bagong pisa. At meron na namang bagong pisa. Ayan. Medyo laki-laki na sila. Ayan, yung inahin, mga manay, ito yung nagpabadami din ng mga piso, mga chicks. At ito din, mga manay, wala pa ninaupahan, Cubs, no, kasi sila, itong mga inahin. So, wala pa itong mga 3 months pa kasi itong mga manay, pero ganito na sila kalaki, ayan, oh. Super lucky, iba kasi ito, hindi to sila bisayang manok. Red Island, mga manay. At dito din, wait, ay, chicks. So, ayan, mga manay, may bago ding itlog. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan, may 3 itlog. So, dati, mga manay, yung pinakita ko sa inyo, yung mga chicks na maliit, o, ito yung sila. Ayan, o, napakaliksi. Natarantara sila, mga manay, kasi andito ako. Ayan. Medyo malaki-laki na sila. Tapos, papakita ko din sa inyo yung mga pato kasi dumadami na din sila. So, ganito lang, mga manay, araw-araw, sa umaga. Hindi ko kasi araw-araw yung pagbablog kasi ano naman, mauumay din naman kayo kasi pag araw-araw ko din ibablog. Kahit paano ay nakikita nyo yung mga alaga ko. So, ayan, mga ano din yung mga lalaki. 3 na lang to sila, mga manay, kasi nag-ihaw kasi kami noong ano, birthday ng mga pamangkin ng anak ng pinsan ng mister ko. So, ayan, 3 na lang. Siniregaluhan kasi sila din. So, ayan yung kuan, yung nagpapadami din yung kuan, patawag yung rooster. Yan ang nag-uupa, yan ang nagpapadami din ng chicks. At ayan, mga pato, mga manay, dumadami na sila, mga manay. Dati, diba, naipakita ko sa inyo yung maliit pa sila, kunti pa sila kasi palaging may bumibili siguro. Daming mga okasyon, so ayan. Pero ngayon, dumadami na naman ulit. Ayan sila, mga manay. At syaka, edo din tong mga pato. Ayan, mga bago na namang pato. Ayan, nagbahog, nagpakain, tapos siya kasi nga pakain si mister. So, ayan, pero pag duty si mister, ako talaga yung napapakain, mga manay. Pero hindi ko talaga ina araw-araw mag-vlog kasi ano naman, mauumay na din kayo kung araw-araw ko iba-vlog. At saka, mga manay, meron ding lagang baboy yung ano ko, Vietnam. Ayan, napakalaki ng mga manay. So, yung ang napapakain lang nito ay yung kasama nila sa bahay. Kasi meron silang kasama. Yan, nakakalaki na, oh. Grabe talaga, eh. Ilitson siguro to sa birthday ng ano ko, Vietnam. Ayan, ang laki na, mga manay. Napakaganda, oh. Napakalinis. So, ito yung kaganapan namin dito sa likod ng bahay.
So, uwi-uwi muna ako, mga manay, kasi ang oras ngayon ay 7 AM ng umaga. Ayun, may tao. 7 AM ng umaga. So, magluto pa kami ng ulam namin. So, 7 AM, pero napakainit na dito, mga manay. So, ayun. Hello, mga manay. So, andito na kami ngayon sa kusina. So, kasama ko si sister at nagluluto siya ng ulam namin. Ayan, ulam namin. Ulam namin ay corned beef na may itlog. So, ayun, mga manay. Pag uuwi talaga si mister, magiging senyoreta si manay nyo, di ba? So, napakaswerte ko talaga sa aking mister. Ayun. Super happy ako, mga manay. Magiging ano ako, medyo makarelax-relax talaga ako, mga manay, pag andito talaga si mister. So, ayun, kung nakikita nyo naman, mayroon naman akong mga sampayan. Hindi talaga ako naubusan ng mga labahin, mga manay, kasi araw-araw ako minsan naglalaba, minsan ay alternate, kasi alam nyo naman na may bata tayo, so kailangan talaga yung bihisan araw-araw. So, araw-araw siya nagbibihis. So, isang araw ay 3 beses talaga nagbibihis si Pilis, kasi alam nyo naman, napakakulit ni Pilis, laging nababasa yung likod, so kailangan talagang bihisan. So, ayan, yung mga isda. So, yung mga isda, mga manay, natapos na pala yung pakainin ni mister. So, ayun, napakalaki, mga manay. So, ayun, nagluto na. So, mga manay, tapos na naluto ni mister yung pagkain namin. So, mag-breakfast na kami kasi it's too late na, too late. Alas 7 na kasi. So, kailangan na mag-breakfast. Tsaka, bibili din kami ng sa bahay namin. Mga sabon kasi wala na. So, andito ako ngayon sa kilid ng bahay namin. Ayan, mga manok. Manok naman, hinoon, oy, naanad naman mga manok, mga manay, kasi araw-araw ko talagang nakikita yung mga manok ko, kasi alam nyo naman na araw-araw tayo nagpapakain umaga at saka hapon. So ayun, parang nasa isip ko laging nasa manok. Ayan, dami kami mga alaga talaga, mga manay. So ito yung way na maka-help din ako sa aking mister na magbaligyan si Tagana, oy, si Tagalog, magbinta ng mga hayop. So, ayan, at least, diba, nakatulong-tulong, pero hindi naman kalakihan talaga, mga manay, kasi alam nyo naman yung ginansya, o'y tubo, maliit lang. So, at least, kahit paano, meron. So, ayan, mga manay, ang laki ng mga isda ni mister. So, ayan, lagi nyo naman yung nakikita sa vlog ko, kasi alam nyo naman, dito lang tayo sa bahay, minsan nagba-vlog. Pero kahit paano, mga manay, nilalabas ko naman kayo. So, diba, at least na ma-enjoy nyo yun kung saan kami, diba? Kahit paano ay nilalabas-labas ko kayo kahit paano, diba? So, ayan, si mister may niluto pa din pala. Ay, nagluto din siya ng bulad. Ayan, nagprito. Ayan, naka-t-shirt na si mister. Kasi kanina, mga manay, alam niyo, mga manay, may sasabihin ako sa inyo, kasi minsan, mga manay, nahihiya talaga to si mister sa camera. Kaya minsan flex lang yung niya, yung naka-side view lang siya, kasi mahihiyain kasi siya, char, mahihiyain si mister, oy. So ayan, nagprito siya ng tuyo. So, kung sa Bisaya pa, bulad. Kung sa Tagalog ay tuyo. Ayan. Napakasarap yan. So, ayan ang corned beef at saka itlog. Pag dito talaga si mister, busy talaga ito. Ganito siya pag uwi dito sa bahay. Magiging senyorita talaga ako, mga manay. So, ganyan tayo, napakaswerte. So, shout out dyan sa mga mister na mahal nila yung asawa nila. Syempre, mahal din yung mga anak. So, shout out sa inyo. At saka, malapit na din pala yung Uy! Unsa man itong nagsiga? Uy! Sige, nakuratan ko, mga manay. Kinig, nagtingog ang fire. So, itawag anak ka? Fire detector. Nagtingog. Smoke. Fire detector naman, hinoon. Uy! Smoke detector. So, ayan na. Nakuratan ko, mga manay. Akala ko, Nag-ano pala siya, tumunog siya, mga manay, kasi may umusok kasi, mga manay, kapag may usok na lalanghap, so pag anakas, na-detect, so, uy, ginoo ko, sama itong mga English, diha, mga manay, o nagkabalintuan naman noon. So, kapag may usok siyang nadidetect, ay tumutunog yan, mga manay. So, ganyan, napaka-social, mga manay. So, at least, diba, kung
may ano dito, simba ko palayo, kung may sunog, mag-ano talaga tong bahay namin, mag-iingay, kasi may smoke detector, so ayun, may usok mga manay, kasi yung niluto ni Mister na tuyo ay, nag-ano, umusok ng madami, so ayan na, detect ng smoke detector niya, char, smoke detector pala yan, kasi dati yung pag-vlog ko mga manay, sabi ko fire, ano yun? Ay, ginoo ko, mantay ba kanuhanuhaw, aning nga mga high-tech ng mga butang, oy. So, yun, basta yun na yun mga manay, so, smoke detector pala yan, so, ganyan ka, kaganda, yan ang silbi ng mga high-tech na mga bagay. So, ayan, kakain na kami mga manay, kasi tapos nang nagluto si Mister, so, kain-kain muna tayo. A few moments later. Hello mga manay. So, dito ako sa likod ng bahay namin kasi katatapos lang naming mag-breakfast at dito pupuntahan ko si Mister kasi andito kasi siya. So, ayan mga manay. Dito likod na sa bahay. So, tapos na kami nag-breakfast. So, ayan, may ginagawa na naman si Mister ko. So, ayan mga manay. Gagawa siya ng kulungan ng aming manok. Ayan mga, ito ang finished product nga, char. Finished product talaga. So, ayan mga kawayan mga manay. Himuuna ni Mugkuan Cubs, no? Kulungan sa manok. Ayan, gagawin niya ng kulungan manok. Ayan mga kawayan mga manay. Giputol-putol, gipanghiwa-hiwa niya mga manay. So, ayan, ang laki ng kawayan. So, napakasinop talaga ni Mister. Ayan, mga manay. Yung iba ay ayaw niyang pintala. Ang iba naman ay hindi nila nilalagyan ng uwel. Pero si Mister ay nilalagyan niya talaga mga manay. O, ayan, o. Para hindi daw to madaling magabok. So, ayan, mga manay. Ayan, si Phyllis nag-apas mga manay. So, ayan. So, katatapos lang kasi namin nag-breakfast. Ayan, hindi pa din ako nakahilamos kasi maaga pa naman dito mga manay. So, ayan, punta na ako sa bahay kasi maglinis pa ako. Tsaka napaka-busy ni Mister dito. Magsamok-samok tayo. So, ayan. So, see you later mga manay. 6.5 hours later. Hello mga manay. So, dito kami sa harap ng bahay namin. Ayan, si Mister. Nilinisan niya yung motor niya mga manay. So, ayan. So, ayan din si Phyllis. So, ganito kami maghapon mga manay. So, ang oras nito ay 6 p.m. na ng hapon. Nang paggabi na siya. So, ayan si Phyllis nag-bike-bike din. So, ganyan si Phyllis. Kada hapon mag-bike-bike talaga siya dito sa harap ng bahay namin. Kasi napakalawak na area. Ayan. So, si Mr. Ayan, linisan niya yung motor niya. So, ayan, napakaganda pa din mga manay. Kahit alam nyo bang na ano to, 16 years. Oh, pila na to ka, tuig ka? Oh, 13 years pala. So, 13 years na pala ito mga manay. Pero parang napakabago pa din. Ayan, oh. Ganyan talaga si Mister. Kaalaga sa kanyang mga gamit mga manay. Ayan, oh. Akalain nyo, 13 years. Bakit ba 16 years yung mas litok na ako? Ay, ano? Managikan. Ayan, mga manay. Utuutan pa yun niya sa ilalim in town. So, ayan, oh, napakalinis talaga mga manay. So, medyo maano na dito mga manay, madilim-dilim na. So, yan lang mga manay. Yan talaga siya pag makauwi siya dito sa bahay mga manay. Ang daming ginagawa talaga. Madaming kuti-kuti. Oh, ayan, ganyan. Ganyan talaga si Mister mga manay. Napakasipag pag makauwi. Kaya, ayan, napaka-responsable din niya. Tsaka, sabi? Sige, mapalit sa kapag, daghan. So, magpabili na naman daw si Phyllis ng lollipop. Mag-inuo ko niya. Daghan pag yun daw. So, ayan mga manay, siguro dito lang mag-i-end ang aking vlog. Thank you so much mga nag-watch. At saka mga manay, sa mga hindi pa pala nakasubscribe, baka naman pakipindot ng subscribe button at pakiclick na din ang notification bell para updated din kayo sa aking next video. So, see you in my next vlog mga manay. Bye-bye. God bless. Ingat-ingat po kayo.